Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu alatamanil akmalani ala abdihi wa rasulihi wa khalilihi wa aminihi ala wahyihi nabiyin na Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma baad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ang lahat ng papuri ay ukul lamang sa ating nag-iisang Diyos na karapat dapat sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala at sumakan niya sa kanyang huling sugu at propeta na si Muhammad ang kapayapaan at ang pagpapala. Ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam bilang karugtong ng ating talakayan kaugnay sa mga batas sa pag-aasawa ay dadako na tayo ngayon sa tinatawag na iddah. Ha? Sa iddah at isabay na natin dito siguro ang tinatawag na al ihdad. Uh, so, ano yung tinatawag na iddah? Una, anong iddah? Ang iddah mga kapatid ismun limuddatin mu'ayyanatin tatarabasu tatarabasuha al-mar'a ta'budan lillahi azza wa jall aw tafajjuan ala zawjin aw ta'akkudan min bara'ati rahimin Ito yung panahon na nakatakda na kung saan maghihintay ang babae ito ay bilang pagsamba upang maging malinis ang kanyang tiyan mula sa pagkakaroon ng anak naghihintay siya kung saan kapag natapos ito ay tapos na rin ang pagsasama nila ng kanyang asawa. Ito yung mga panahon na hindi pa siya pwedeng mag-asawa. Hindi pa siya pwedeng tumanggap ng lalaki sa buhay niya. Pagkatapos ng hiwalayan. Ang idda ay nangyayari ito kapag nagkaroon ng hiwalayan and then yung babae hindi pa siya pwedeng mag-asawa agad. Ito yung panahon na pwede pa siyang balikan ng kanyang asawa. At kapag natapos naman, hindi na siya pwedeng pakasalan ng, o balikan ng kanyang asawa bagkus pwede na siyang magpakasal sa iba kung gusto niya at may mahanap na siyang iba. Uh, ngayon, ano ang mga katibayan na nabanggit sa Quran sa mga hiwalayan na ito na mayroong idda? Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathat quru." Ang mga babae na hiwalay sa kanilang asawa ay maghihintay sila sa kanilang mga sarili ng tatlong regla. Ayon sa ibang iskola, tatlong bisis ang maging dalisay at uh, ang pipiliin natin ay tatlong regla. Kapag ka, nakatatlong regla na siya, den malinis na sa at mo siya binalikan, automatic pwede na siyang mag-asawa ng iba. Ibig sabihin, ang babaeng nagre-regla ng regular, tatlong regla ang kanyang hihintayin. Pangalawang sinabi ng Allah, Wala'i yais na minal mahidhi min nisaikum inirtabutum fa'iddatuhun na thalathatu ashurin wala'i lam mihidun wa ulatul ahmali ajaluhun ay na ayyadu'an hamlahun. At silang mga kababaihan na wala ng regla, maaaring dahil sa sila ay minupos na mula sa inyong mga asawa at hindi nyo alam kung ano ang inyong gagawin, ang kanilang idda, ang panahon ang kanilang hihintayin ay 3 months. Wala ilang ni at ganoon din yung babae dahil siguro sa bata pa siya o talagang hindi talaga nagre-regla, tatlong buwan ang kanyang hihintayin bago siya pwedeng mag, uh, tumanggap ng ibang asawa. Wa ulatul ahmali ajaluhun na ayyadu'ana hamlahun at yung mga buntis naman, ang kanilang edda ay hangga't hindi pa sila anganak. Ibig sabihin hangga't siya buntis, pwede pa siyang balikan ng kanin asawa. Sabi pa ng Allah wal ladina yatawaffawna minkum wa yadrun azwajya yatarabasn bi anfusihinna 14 wa 10. At silang mga namataya mula sa inyo, ang kanilang mga asawa ay maghihintay sila sa kanilang sarili bago sila tumanggap ng iba ng 4 months and 10 days. Kapag namatay ang asawa mo, sister, 4 months and 10 days bago ka tumanggap ng bagong asawa kung gusto mong mag-asawa ulit. At ayon naman sa sunna na hadis ni Al-Miswar bin Makhrama radiallahu anhu anna subay'a o sabi'a al-aslamiyah al radiallahu anha nufisat baada wafati zawjiha bi layalin at isa sa mga sahabiya na kung ang pangalan niya ay si Subaya namatay ang kanyang asawa na siya ay buntis then siya ay nanganak pagkatapos yung mga anak ng mga ilang araw o ilang gabi nanganak na siya kasi namatay namatay ang kanyang asawa na siya ay buntis din nung siya ay nanganak pumunta siya sa propeta sallallahu alaihi wasallam pasta adanatu an tanke fa adina laha fanukihat at nagpaalam siya sa propeta sallallahu alaihi wasallam na kung pwede na ba siyang mag-asawa dahil siya ay nanganak na so pinahintulutan siya ng propeta sallallahu alaihi wasallam so ibig sabihin ng kanyang idda ay hanggat sa uh, hindi pa siya nanganak kasi kapag nanganak na hindi na siya pwedeng balikan ano ang wisdom bakit kailangan ng idda kailangan may panahon na hihintayin kung bago mo na bago mo pakasalan ang babae na yan ang wisdom dito istibra'u o mar'ati min upang malaman kung siya ay buntis o so, hindi mahirap naman na buntis pala siya at hindi pala sa yung bata upang hindi maghalo-halo yung mga anak. Ha? Hindi malaman kung sino ang tunay na magulang ng bata. At isa pa sa wisdom dito, nang sa ganun magkaroon pa ng pagkakataon yung lalaki na balikan ng kanyang asawa. Malay mo baka magsisipa siya. Ha? Magsisipa siya at balikan niya ang kanyang asawa. Ang mga uri ng idda, ang mga uri ng idda, nahati sa dalawa. Idda tuwafat, ang Idda dahil namatay ang kanyang asawa. Hindi siya hiniwalayan, pero namatay ang kanyang asawa. Pangalawa, hiniwalayan, niya, siya ng kanyang asawa. Kung namatay ang kanyang asawa, ay uh, napapaloob dito, dito ang dalawang bagay. Kung, hiniwa, kung namatay ang kanyang asawa na siya ay buntis, so ang kanyang Idda ay hanggat siya ay manganak. So, hindi 4 months in 10 days. Kapag namatay ang iyong kasawa na ikaw ay buntis, hanggat buntis ka, hindi ka pa pwede mag-asawa. Pero pag nagkaanak ka na, at naisilang mo na yung sanggol, pwede ka na mag-asawa. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ulatul ahmali ajaluhun na, ay na hamlahun. Ang idda ng mga babae na mga buntis, ay hanggat sa ipanganak nilang kanilang anak. So kapag sila ay nanganak na, pwede na sila mag-asawa ng iba. Kagaya ng hadis na nabanggit natin kanina, nagpaalam sa propeta sa Allah sa lamiyos babae at pinahintulutan siya pagkatapos mga anak. Pero kung hindi siya buntis, so 4 months in 10 days ang kanyang hihintayin. Katulad ng sinabi ng Allah, وَالَّذِينَ مَتَوَفَوْنَ مِنْكُمْ يَدَرُونَ أَزْوَاجِ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ أَرْبَعَةَ أَشْرِ وَأَشْرَ So, labagitan natin ang kahulugan nito kanina na 4 months in 10 days kapag hindi ka buntis, 4 months in 10 days bago ka pwede mag-asawa. Kung natapos yung 4 months in 10 days, so pwede ka nang mag-asawa ng iba. Uh, ngayon, dadako tayo sa pangalawang situation, ang Ida naghiniwalayan ng kanyang asawa. Ang idda dito kapag iniwalen siya ng kanyang asawa maaring dahil sa uh, dahil sa hindi hiniling ng babae katulad ng na binanggit natin mga nauna o kaya hiniwalayan siya ng kanyang asawa. Ngayon kung ang babae ay buntis nung hiwalayan siya ng kanyang asawa, ganoon din uh, ang kanyang idda ay hangga't siya buntis kapag ka, hindi pa siya nagkakaanak, pwede pa siyang balikan ng kanyang asawa. Pagka nagkaanak na siya, pwede na siyang magpakasal sa iba. Ang na kayo hamil, kapag siya ay hindi buntis. Kapag siya ay hindi buntis, uh, tatlong regla. Kailangan tatlong regla ang hihintayin. Bago matapos ang tatlong regla, kung gusto mong balikan, balikan mo na. Kasi pag natapos yung tatlong regla at hindi mong pinabalikan, automatic hindi mo na siya asawa. Kapag siya ay walang regla, so tatlong buwan. So magkaibang regla at saka sa walang regla. So pag walang regla, dahil sa menopause o kaya hindi talaga siya nagre-regla o bata pa, so tatlong buwan ang hihintayin mo. Uh, ngayon hukmul mutallaka kabla dukhuli biha kung ang hiwalayan ay nangyari nung kayo ay kinasal pero walang nangyari pagtatalik ha ito mga binanggit natin kanina may pagtatalik na nangyari paano kung walang nangyari pagtatalik so automatic wala pong idda yung babae automatic walang idda yung babae automatic pwede na siyang tumanggap ng iba Sabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhalladheena amanu itha nakahhtumul mu'minat thumma tallaqhtumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum 'alayhinna min 'iddatin ta'taddunha." So, ibig sabihin, kabuuan ng aya, kapag ka, ikaw yung mga manliligaw, palataya at pinakasalan niyo ang mga manliligaw, palataya at tiniwalay ninyo sila bago pa maging ganap ang pagtatalik, walang nangyaring pagtatalik, ik nga ay walang bibilangin na idda. So, hindi mo na siya pwedeng balikan. So dito, uh, mga dapat na malaman natin na napapaloob sa idda ng babaeng hiniwalayan ng kaniyang asawa. Kung siya ay nasa loob ng kaniyang idda, yung tinatawag na anyakuna talakan radzaiyan una, anyakuna talakan bainan, ibig sabihin tapos na yung idda, una, kung siya ay pwede pa siyang balikan, napapaloob dito na Obligado pa rin sa lalaki na bigyan siya ng gastusin sa kanyang tirahan. So, kinakailangan, huwag mo pa rin siyang palabasin sa bahay mo. Kasi, nasa idda pa siya. Pangalawa, uh, kailangan mo pa siyang bigyan ng kanyang makakain. Bigyan ng kanyang mga isusuot. Pangatlo, uh, huwag mo siyang ilalayo sa bahay mo. Kailangan siyang manatili sa loob ng iyong bahay. Sabi ng Allah, Askinuhun na min haytu sakantum min nujudikum patirahin ninyo sila sa inyong bahay kung, nandu, kung saan nandudoon kayo ayon sa inyong kakayahan. Sabi pa ng Allah, na min buyutik, huwag ninyo silang palayasin sa inyong bahay. Illa ay atina bifakasyo sa na maliban kung sila ay gumawa ng isang malaking kasalanan kagaya ng pakikiapid. So, hindi dapat palabasin kasi nasa idda pa siya. Nasa idda, yung binagit natin ng mga nakaraan na pwede mo pa siyang balikan. So, karapatan pa niyang bigyan ng gastusin, patirain sa bahay, huwag siyang palabasin sa bahay, at bigyan ng kanyang may susuot. Pangapat, Yahrum alayha ta'arrud li khitbatir rijal. So, bawal sa babae na tumanggap siya ng ibang asawa o mayroong mamamanihikan sa kanya kasi nga po, asawa pa rin siya ng kanyang asawa. Pwede pa siyang balikan ng kanyang asawa. So, papasok naman tayo ngayon sa pangalawang situation imma an hamilan wa imma an takuna hamil maari yung hiniwala yan ay buntis o kaya ay hindi buntis kapag siya ay buntis obligado pa rin sa kanya na gastusan kapag siya ay buntis obligado pa rin sa kanya na tustusan yung asawa niya at pakainin at papanatilihin sa loob ng kanyang bahay kagaya rin ng mga nabanggit natin kanina pero kung hindi siya buntis pa'sbutulaha ma'yasbutulil hamil illa nafaka so Uh, ang mangyayari sa kanya ay uh, kadalaya halimbawa kung walang idda ikaw nga kung walang idda at hindi siya buntis so automatic wala na siyang uh, gastusin hindi siya hindi na siya tatanggap ng gastusin kagaya ng sinabi ng propeta sallallahu sa isang babae la nafaqat ka illa an takuni hamilan so wala ka ng uh, gastusin na tatanggapin maliban kung ikaw ay buntis Ika nga. So, ibig sabihin, kapag natapos yung idda niya, so, wala na siyang, wala na siyang ano, so, maliban sa buntis. Bakit, so, bakit kasi yung buntis? Yung buntis kasi, kapag kasi ng anak, may magmananatiliang gastusin doon sa bata, ha? Bilang, bilang, pagpapasuso sa kanyang anak. Tungkol naman sa namatayan ng kanyang asawa, kinakailangan sa babae na ito na manatili sa loob ng kanyang bahay. At hindi siya pwedeng lumabas. Ah, hindi pwedeng lumabas yung babae sa loob ng kanyang bahay. Kagaya ng ibang mga babae na kapag namatay ang kanilang asawa, ay mas lalo silang namamasyal. Ba, hindi po ganun. Sabi ng, Allah, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa isang babae na namatay ang kanyang asawa, um kusi fi baitiki hatta yablughal kitabu ajala. Manatili ka sa loob ng iyong bahay hanggat sa matapos ang iyong idda. Pangalawa, kinakailangan sa babae na manatili sa loob ng kanyang bahay maliban kung kinakailangan niya lumabas Upang bumili ng kanyang mga pangailangan. Pero iwasan niya ang paglabas sa gabi. Dahil ang gabi ay mas delikado para sa kanya. Maliban kung kinakailangan talaga. Pangatlo, yajibu alayhel ihdad. Ano yung ihdad? Insya Allah tatalaki natin ano yung ihdad. Pangapat, laysalaha nafakah liinahay zawjiya timilmot. So, automatic wala na siyang karapatan na tustusan dahil namatay na ang kaniyang asawa. Dadako tayo nga si tinatawag na ihdad. Ano yung ihdad na kabilang dito sa namatay ng asawa? Ano ito ay obligado sa kanya? Ang ihdad ay sa batas zina wa tarkul mar'a az-zina wa tayyib wa ghayr dalika mimma yuraddibu fiha wa yad'u ila jima'iha. Ito yung bagay kung saan uh, pagpapalamuti, pagpapaganda, pagsuot ng mga alahas, pagpapabango, kung saan makakita mga kalalakihan, iiwasan niya lahat to. Hindi siya magpapabango, hindi siya magpapaganda ng, para maakit yung mga kalalakihan, hindi siya magpapalamuti, magsusuot ng mga, mga magagara, mga damit, iiwasan niya po yun. Sa loob ng idda niya, yung 4 months in 10 days. Uh, sabi ng propeta sa lasal, La yahilu limraatin tu'minu billahi wal yawmil akhiri an tahidda ala mayyiti fawqa thalati layalin. Illa ala zawji arba'ati ashuri wa ashra. Hindi pinahihintulutan sa babae na nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa kabilang buhay na siya ay uh, magkaroon ng ihdad na mas mataas. Ibig sabihin, 3 days kapag namatayin siya, kapag namatay ang kanyang kamag-anak na lalaki o ang kanyang tatay, hindi siya magpapalamuti at hindi siya magpapaganda sa loob ng 3 days. Okay? Yun lang. Pero maliban kung ang, kung ang namatay ay yung asawa niya. Kasi kung asawa niyang namatay, dapat 4 months in 10 days hindi sa pwede magpalamuti at magpagara, magpaganda, magpabango na maaakit ang mga kalalakihan. So, yan po ang iwasan ng babae na yan sa loob ng idda niya. Iwasan niya magpaganda kasi kahit napatay ng kanyang asawa upang hindi makaakit sa ibang mga kalalakihan. Pagkatapos ng 4 months in 10 days, yun, pwede ka nang tumanggap ng ibang lalaki kung ikaw ay mayroong plano na mag-asawa pa ng iba. Wa fi haqqil mar'ati al-muhiddati ma yali. obligado sa babae o sa isang babae na namatay ang kanyang asawa, una al-man'u al-muraharati al-madahir zinati wa tib min lubsi thiyabi dhat al-alwan al-zahiwa, al-zahiya wa la taktahil wa la talbas al-huli. So ang mga pinagbabawal sa iyo ay magpalamuti, magpabango, magsuot ng mga magagarang mga damit, mga makukulay na mga damit, magsusuot ng mga alahas, at maliban pa dito, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, al hala anha la talbas al-mu'asfar min al-thiyab wala al-mushammaq wala al-huli wala taqtadib wala taktahil." Kabuuan ng hadith, hindi siya pwedeng magsuot yung namatay ang kanyang asawa ng mga magmakukulay ng mga damit, mga magagandang mga damit, mga alahas, mag uh, maglalagay ng mga palamuti sa katawan, iiwasan niya at mga, mga, mga pabango. At panghuli, na obligado sa kanya ay kinakailangan yang manatili sa loob ng bahay ng kanyang asawa maliban kung kinakailangan yang lumabas dahil sa kanyang mga pangangailangan. So yan po ang kabuuan mga kapatid ng uh, batas na tinalakay natin kaugnay sa idda ng babae at kung sakali namatay ang kanyang asawa ay meron tayong tinatawag na ihdad. Wallahu a'lam wa sallallahu 'ala nabiyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.